Welcome back mga kapatid. Maraming salamat sa muling pagbabalik at panonood sa aking bagong video. Medyo natagalan ako sa pag-upload ng bagong video kasi busy ako sa paghanap buhay para sa aking pamilya. Pero ngayon, nandito na naman ako kasi meron akong gusto ipapanood sa inyo. Napakagandang pasyalan sa tuwing bakasyon. Lalo na ngayong December, medyo malamig-lamig ang panahon. Maganda itong pasyalan, lalo na pagkasama ang buong pamilya. Ayun o, nagapusing pa. Wow, ang sarap naman ng niluto ulam. Ubos yan mamaya pag matapos maligo. Kita nyo ba ang kubo na yan? Pwede kayong magpamasahe dyan. 350 pesos yata yung isang oras. Naku, nagskapihan ang aking mga kasama. Mukhang naiwan yata ito ah. Sasali ako dyan maya-maya. Makikita pala ang lugar na ito mga kapatid dito sa Masara, Davao de Oro. Mula sa lungsod ng Mawag o sa sentro ng Mawag, ito ay mga 20 kilometers o 23 kilometers papunta dito sa lugar na to, dito sa Masara. Kitang-kita nyo naman na masayang-masaya lahat ng naliligo. Mabata man o medyo may kaedara na. Patok na patok ito sa mga bata kasi hindi siya malalim at hindi rin gaano ka init ang tubig. Ayun o, may nag-request sa atin. Gusto niya raw videohan natin na habang siya ay lumilipad. Kilala niyo ba ang batang yan? Yan ang pamangkin ko na si Daniel. At ito, may humahabol pa. Gusto niya rin magpa-video na tumatakbo na parang isa raw artista. Yan ang aking anak na si AJ, pangatlo kong anak. Kita niyo naman. Op! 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 Ayun! At ito na yung hitsura sa lugar na to. Pag tinignan mo siya ng malapitan, o kita niyo naman, ang ganda ng mga forma. At ito na yung mga picture namin. Sabay natin panoorin. Panoorin natin isa-isa para makita ninyo kung sino yung aking mga kasama.